time passes by really quick. Parang kano lang, Kay ba ko pa ka mo maglaog sa trabaho dito. Ako kanigo sa imo, sa imo ni Sam. Expert na nga ni, ako magtali sa buhok nito. Tapos sa styling ponytail na maud-maud ako as your daddy for being a good and God-fearing baby ko. I miss you and I love you both. Dahil sa pandemic, di ako nakauli. Pag pwede na mag-uli, celebrate ka sa labay, pati birthday ni Sam. Stay safe, baby ko. Again, happy 18th birthday sa magayunan kong baby na Daraya. I love you, baby, and enjoy your day.